Si HR, Happy New Year. Yung karapatan. Nang pwedeng makahawa ano yung pag-exacto pagkasabi niya pero yung mga maha, pwedeng mahawa na pagtatanggol kasi ganyan ganyan sila minsan eh ito na sa atin eh mahilig tayo magtang magsabi ng against yan sa human rights against yan sa karapatan namin gumala kung gusto namin gumala tatandaan po natin nasa isang bansa tayo nasa isang komunidad tayo nasa isang pamilya tayo that's why tayo po ay tao na meron tayong responsibilidad sa bawat tao hindi pwedeng karapatan mo parati tatandaan tandaan mo, bawat karapatan natin ay may nakaakibat na responsibilidad. Okay? Halimbawa, hindi ko pwedeng sabihin na bahay ko to at anytime pwede kong sunugin. ba? Diba? May mga ganyan kasi, eh, karapatan ko gusto kong lumabas. Bakit ba inaawat niyo yung karapatan ko bilang isang tao? Karapatan ko yan. Hindi pwede. Hindi ko rin pwedeng sabihin, bahay ko to, pwede kong sunugin. Kasi, pag sinunog ko to, maraming maapektuhan. Marami rin masusunog. Kaya hindi pwede yung lagi tayo laging, ano eh, karapatan ko to, karapatan ko to. Ha? Ito lang ang aking gustong paganohin na. Mabalik tayo dun sa ano. Wait lang. Lagyan natin ng background music para hindi na malungkot. Hindi hindi kasi natin pwedeng sabihin na basta may karapatan, katatandaan mo yung bawat karapatan mo may dapat may accountability. Ha? Hindi porket boss ka karapatan mo yan, O hindi pwede manggagawa, karapatan mo yan. Tatandaan natin, bawat karapatan mo kailangan iisipin mo yung ibang tao. Ah, lagi pong gano'n. Lagi pong gano'n. Kailangan bawat karapatan. Walang masama sa karapatan ng tao. Okay yan. Pero tatandaan mo, naiisip mo ba yung responsibilidad mo? Nariisip mo ba yung accountability? Ito tingnan natin. Ha? Sa mga nakalipas na buwan, November, December, ilan sa kandidato natin ang tumayong totoong leader? Alam nating may COVID. Alam nating meron pa rin pandemic. Anong pinaggagawa natin? nagkaraban tayo na nagkaraban. Ito sa lahat ng kandidato, wala akong pinipili ah. Sa lahat mo ng kandidato, kayo ba talaga ay leader? Kayo ba talaga ay puro papogi lang ang ginagawin? Asa ng malasakit nyo sa tao? Yang karaban na ba yan? Sa tingin nyo, walang naidulot na masama yan? O sa tingin nyo, ayan ay nakabuti ngayon sa problema natin sa pandemic? O oh, karapatan nyo magkaraban? Sige, karapatan nyo magkaraban. Tanong ko sa inyo lahat kayong mga presidential. Ball. Ayan ba, sa gitna ng pandemic ay galawan ng isang strong leader? Ngayon kayo a-action. Ah, may problema ngayon. Ang laki ng problema natin. May surge. Magkakaroon na naman ng problema sa ospital. Ilan sa kaibigan ko, ha? eto close friend ko, hindi ito nagsisinungaling. Humingi sa akin ng tulong dahil hindi makapasok sa ospital. Bakit puno ang ospital? Isipin mo yung talagang may sakit, hindi makapasok sa ospital dahil puno ng COVID. Kung ikaw, ha? may nanay or may tatay, hindi mo maipasok sa ospital dahil puno na lang may COVID. Hindi na kaya ng mga nurses, hindi na kaya ng mga doctors. Tapos lalabas ka, makikita mo may karaban. Hindi ba kaplastikan? Tapos sasabihin nyo, ibangon? Yan bang gawain na yan? Gawain ba yan ng ibabangon ng Pilipinas? Tapos sasabihin nyo, tayo magkaisa? Yan ba'y gawain ng magkakaisa? Eh nilalaglag nyo. Yung mga dapat ma-ospital, wala nang pwesto sa ospital. Isipin nyo, yung kakilala ko, ang tagal nakapasok sa ospital, sa labi lang, Kakapasok pa lang sa kwarto ilang araw, namatay na. Bakit hindi maasikaso dahil puno ang ospital? Hindi ito biro. Dalawang malapit na kaibigan ko, nadali ang magulang hindi man lang maipasok ng kwarto. Ilang araw sa labas dahil puno ang pasyente. Asaan ang malasakit ninyo? Asan ng malasakit ninyo? Two months before, one month before, anong pinaggagawan ninyo? Alam nyo may pandemic. Gawain niya ng strong leader? Gawain niya ng ibabango ng Pilipinas? Gawain niya ng gusto ng unity? Gawain niya ng gusto niyong tumulong sa Pilipino? O ito pa, tanong ulit. Karapatan nyo, sige kasabi, karapatan nyo magkaraban. Isa pang tanong, ngayon may problema tayo. Asan kayo? Sige, ngayon may problema tayo. Anong ginagawa nyo? Ito po, tanong sa lahat ng mga presidential board. Ngayon may problema. Anong naitutulong nyo sa ano? Mga Pilipino ano, tatakbo na lang kayo ng tatakbo. Sige, gusto ko makita kung gano'n kayo ka-active before sa pangangampanya. Kung gano'n kayo ka-active nung December at November sa pangangampanya. Sana ganyang kayo ka-active ngayong tumulong. Para hindi kayo magmukhang plastic sa mga, mga yung Pilipino. Para hindi kayo magmukhang weak leader sa mga Pilipino. Ano, may goldist ang nanonood si Paul Paul, si ko. Kaya mo yan mga yan. Eh, tayo sa lahat po to, lahat ng kandidato. Kahit ang apelyido mo malaki o mabaliit, Eto lang, tanong. Okay? Iiwan ako kayo ng tanong. Sana kung gaano kayo ka-active no October, ay noong November, December sa pangangampanya, sa pangangaraban, sa pamimigay ng pera, sa lahat. Mag-active kayo ngayon sa pagtulong sa surge ng COVID. At Please, wag nyo nang tumulong at mag, magkukumpul-kumpul na naman kayo tapos saka kayo tutulong. Kaplastikan yan, mga peke kayo. Tumulong na lang kayo kung gusto nyong tumulong. Ha? No more drama. Wala nang drama, drama, wala nang kung ano-ano. Wag nyo nang pagkumpul-kumpulin yung tao nyo. Ito, makikita nyo lang sa mga leaders eh. Kung ikaw, totoong leader. Kung ang kandidato nyo, tan tingnan nyo ha. Yung kung sino mga kandidato, kahit ang kandidato mo, si BBM, si Lenny, si Isko, si Pacquiao. Yung klase ba ng kampanya nila noong November, December ay naaayon at napapanahon considering meron pa tayong pandemic. Tingnan mo yung mga pinaggagawa nila. Anong klase kayo mga leaders? Kaya ako ha, ah, I hate talaga yung mga mga leaders na mga mahilig magpapogi. Kaya gustong gusto ko dyan si Presidente Duterte. Ma Maside comment ko lang. Si Presidente Duterte, kahit minsan pumangit ang image niya, basta alam niya tama yung ginagawa niya. Because he knows in the end, pag lumabas yung resulta, makirealize ng tao, tama yung ginawa niya. Hindi yung laging papogi, papogi. O sige, ha? Pogi tayo. Pogi tayo dito. Kailangan pakita natin marami tayo. Karaban tayo. Kailangan pogi tayo. Eto uso. Pogi. Karaban tayo. Tapos in the end, pag lumabas yung resulta, dumami COVID, tsaka kapapangit. Hindi ganon. Dapat, pag alam mo tama, tayuan mo kahit pangit ka. Hindi puro papogi. Kaya na ang nagusto, nagustuhan ko kay Duterte bukos siyempre sa war on drugs. No, marami. Pero nakikita ko dati, sabi ko grabe. May political will talaga si Presidente Duterte. Yung kahit alam niya mapapasama yung image niya pero pag alam niyang tama tatayuan niya tama to eh tatayuan ko to at makikita although hindi niya sinasabi pero papakita niya yung resulta tama ito naman nataw natawa naman ako sa Shams Perez uh, hi my love good evening daw hello <laughs> ako nasasagot coach Oli mga swapang sa kapangyarihan ng limang kandidato na yan Ito ha ta, tingnan natin i-observe po natin okay i-observe po natin sila sana kung ganun ka kayo ka-active ka, kawai kaway-kaway nyo ng November, December, kaway-kaway to, kaway dito, kaway. Kung gaano kadami yung inyong karaban, sana ngayong January or February and February, ngayong may surge, ganun din karami matulungan nyo. Panawagan po to sa lahat ng presidensya balls. Kung gaano kayo kagaling-galing magkaway-kaway dyan, kung gaano kayo kagaling ha, magparami dyan, kung gaano kayo ka-active ng November, December, mag-active kayo sa pagtulong ngayon. Huwag yung hindi kayo makita ngayon. Tumulong kayo. O oh, ha? Makinig kayo, mga Pilipino. Pag ang kandidato mo puro lang, puro lang kampanya, walang tulong, ewan ko sa inyo. Ay, oo, oh, oh, eto. Eto naman, binalik niya na naman. Parang si Stephen Curry, ha? Ah? Parang si Michael Jordan. Si PRRD is a goat, yes. Parang si Michael Jordan. Michael Jordan is a goat.